Ai xoay xì ốc sân màn đêm ai có lấy cây lấy xa thuộc tên ai có lấy cây là lá tân lì luôn ai có xoay xì ai có lấy cây xe không xì ai có xoay xì ai có lấy cây là lá tân lì Pam giờ vẫn đi Namang nasu Laisa kaya na nang bukan lang nari Nang pula kong ko'y nangay di bani Awe ay di Nang ginagtawda Lama pang mo akong tuda Awe ay di Nang ginagtawda Lama pang mo akong tuda Oh, nang giling kaya muna ng mabuting ng ay sasano Nang ginagpun magpaigay may na Oh, nang giling kaya muna ng mabuting ng ay sasano Nang ginagpun magpaigay may na pinatay biro Ay ginaw, puti ba ginawa ka sa mga kumahaw ng kumikani Kaya ng bungay rakpa Ngay ba'y matang na nasipoy na ba Tsahi kaya ng bungay rakpa Ngay ba'y mahay na nasipoy na ba Matam kaya ng bungay rakpa Ngay ba'y matam na nasipoy na ba Tsahi kaya ng bungay rakpa Ngay ba'y mahay na nasipoy na ba Eh, nung manok silang dilim na mangoy nung siba Papupagkara di ay silang gingoy gani Ngay bungay bilang balim na mangoy kay zaman Kan bukan bira di nang nauni na mga Yari ko Honanggi Lay kay dami Taining batay sa sano Yam mo lasong O nang gilay kay damo naramdamo Taining batay sa sano Nang ginagod magna ay gimay da pinatay biro O nang gilay kay damo naramdamo Taining batay sa sano Nang ginagod magna ay gimay da pinatay biro Nang di ay gi-oy gani Ay shu nang gi-oy rage Pantung gi moloy pang Yaw ba phao balita na Nang di ay gi-oy gani Ay shu nang gi-oy rage Pantung gi moloy pang Yaw ba phao balita na Ay bayabang ay gani Awaan na kang gani Nung sinang gi-kong santa Ay nanatungin gani Yawhan ginang gi-pa Mapantung kuding Ay kita mo'y na nang buwasyong nung siri Bito kinang napapa Ay kita mo'y se Kari shooting na din ang buwan 1, 2, 3 Anang gilik kay na muna Nang nabutay ning batay sa sano Nang ginagkun mat na ay gimay na pinatay biro Nang gilik kay na muna Nang nabutay ning batay sa sano Nang ginagkun mat na ay gimay na Nang gilik kay na muna Nang nabutay ning batay sa sano Nang ginagkun mat na ay gimay na Pinatay biro Yay paminda na siya Manipuri mana Kurum jari, taga cari